Nick, masakit, Nick. Pakita mo dugo. Pakita mo dugo. Dani. Bobo nyo kasi. Deng, pakita mo muscle mo. Aba, laki. Yan po, alay po na muscle ni Deyong. Nagbubuhat po kasi siya. So si Nico, 2 beses na sugatan. Yan po muscle niya, kamukha niya. Yan. Sexy, di ba? Sarap tirahin. Sikit mo nga eh. Wala pa nang lock sa kabila. Hindi ko kumuha na eh. Yan, muscle ko po yan. Muscle ko. Muscle ko.